Nagdudumang isyu ken naaramidan ti gobyerno ti imbida ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Iti may kalimang State of the Nation address na. Karaman dayta ti panakidatag ti kaso kontra kadagiti politiko ken individual, karaman iti anomalya iti flood control projects. Dayta ken dadumapay alinaw ti SONA, iti report ni Bridget Marcasi Pangosfian. At dumating na tayo sa punto na ayon sa Ombudsman ay malapit na ang paghain ng patong-patong na kaso labang sa dating speaker. Masakit man sa akin ito, ngunit kailangan nating gawin ang tama. Direkta nga imbutaktak ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ti maikalima ang State of the Nation address wenno SONA 2026 ti pan nakaipila ti nagtutuo na kaso iti Ombudsman kontra iti kasinsin ken sigo the House Speaker Martin Romualdez gapo iti naanomalyaan a flood control projects. Gaya ng aking ipinangako sa inyo, nagsagawa tayo ng malawakan at malalimang investigasyon na walang pagkikiling kahit kanino man. Masusi nating sinuri at sinundan kung saan tayo itinuro ng ebidensya. Lahat ng kailangan gawin ay ginawa natin upang matuntun ang punot dulo. Saan laang nga kadaraan ngem taga-suporta metlaeng ni President Marcos ni Romualdez iti politika. Talo atawon daytoy at timakder kas House Speaker ken ita ket maibagbaga as sentro ti bilyones a kickback iti flood control scam. Hindi ako pangulo ng aking pamilya. Hindi ako pangulo ng aking kaibigan. Ako ay pangulo ng Pilipinas at ang tungkulin ko ay sa inyo, ang aking mga kapwa Pilipino. Sakbay iti dayta addan dagiti na ibalo da kontratista opisyal ti gobyerno ken mamanday lintag 25 million pesos ken sanikwa tinasubot na paralisa ken naipreserba ti gobyerno manipod kadagiti akusado na isubli metlaengen iti National Treasury ti 800 million pesos. Lahat ng mababawi mula sa mga sangkot na tiwali ay agad ibabalik sa kaban ng bayan. Ipinapaubayan na natin ang pag-uusig sa Ombudsman at sa ating mga pinalakas na National Prosecution Service. Nananalig din tayo sa makatarungang hatol ng hukuman. Makakaasa kayo na ang gulong ng hustisya ay tumatakbo. Kabayatan dagiti addang kontra iti korupsyon. Agtultuloy metlaeng dagiti addang ti gobyerno tapno makasubot dagiti naapektaran tingin mato a presyo dagiti gagatangan iti merkado gapo iti gubat iti Middle East. Lahat ng mga ahensya ay inatasang magtipid at pagtuunan mabuti ang mga programa na mas mahalaga sa pagtugon sa mga epekto ng krisis. Ang pera ng taong bayan na muntik mapunta sa bulsa ng mga tiwaling opisyal ay naisalba natin. At sa halip na magamit natin ay nagamit natin sa mabuti at para sa tunay na kapakanan ng mamamayan. Kanayunan nga 8 million pesos sa pondo tinairwar para itinapartak ken napalawa apan nakaipaay ti tulong pinansyal ken assistance kadagiti OFWs, drivers ken operators, consumers, mannalon ken mangalapa. Iti SONA ti presidente, inwaragawag na ti panakailatang ti 60 billion pesos a pondo amang suporta iti napalawa nga uplift nga agbayag aging ga aglepas iti agdama atawana. Ngayon, ipipihit natin ang mga programa sa mas nangangailangan nating kapwa Pilipino para naman mas malawak at mas marami ang maaabot ng tulong. Layunin natin matulungan ng 3.2 milyong benepisyaryo ng 4Ps at walang gutom program, ang 1.2 milyong minimum wage na manggagawa ng membro ng SSS at ang 2.2 milyong kababayan nating mahirap na hindi pa naging benepisyaryo ng programang pang-ayuda ng pamahalaan. Impasigurado metlaeng ni President Marcos Jr. ti agtultuloy a suporta iti sektor ti transportasyon, agrikultura ken OFWs. Iti napalawa nga uplift puntirya ti administrasyon a mabinipesyaran ti 7.5 milyon a pamilya iti entero a Pagilian. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian.